Magandang hapon sa mga kababayan ko. We are still in the subject of our fight against COVID-19. And of late, the past few days, we have seen a lot of improvements in the system sa ating ginawa para sa COVID-19 panlaban. I am also happy to report to you that today, now, there will be some positive news for all of us. But let me begin with the Secretary of Health, Secretary Duque. Maraming salamat po. Magandang hapon, Mr. President, Senator Bongo, Chair of the Committee on Health and Demography, to my fellow members of the Cabinet and the Interagency Task Force, at sa ating po mga mahal na kababayan, magandang gabi po sa atin lahat. Ako po ay magbabahagi sa inyo ng isang maikling ulat ukol po sa ating COVID-19 situation and the recent accomplishments. Ngayon po nga ikasampu ng Mayo 2021, meron po tayo na dagdag na 6,846 na mga bagong kaso. Sa 6,846 na naidagdag, 1,761 ay mula sa NCR, 1,359 sa Region 4A, 852 sa Region 3, at 2,874 sa mga natitirang rehiyon. Para naman po sa atin mga aktibong kaso, can you bring the slide back? This is not the slide that I am talking about. Yan, dyan lang. Let's freeze it there. Para naman po sa atin mga aktibong kaso, ang kabuuan bilang ngayon, ikasampu ng Mayo, ay nasa 59,897. Ang katumbas po nito ay 5.4% ng ating total active cases. At sa kabilang dako, ang ating po recoveries ay umabot na sa 1,030,367 at ang recovery rate ay nasa 92.92%, habang ang bilang ng mga pumanaw ay nasa 18,562 at napapanatili po naman natin, although masakit po sa atin na may mga pumapanaw, ay mababa po ang ating case fatality rate sa 1.67%. Next slide. Nito pong nakaraan linggo, bumaba na ang atin sa ating bansa sa low risk, kung saan negative 22% ang atin pong tinatawag na 2-week growth rate at 6.85 ang ating pong average daily attack rate per 100,000 population. Nasa moderate risk naman ang ating pong NCR, kung saan bumaba po to negative 39% ang ating pong 2-week growth rate at ang ating pong average daily attack rate per 100,000 population ay bumaba din po sa 19.02 from a high of 30.98. Bagamat gumaganda na ang ating lagay, hindi po tayo maaaring magiging mapagluwag, lalo na't meron tayong 10 rehiyon. Ito po yung regions 4B, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, BARM, and Caraga na may positibo ng 2-week growth rate. Ang ibig po sabihin nito ay bumibilis ang pagkalat ng COVID-19 infection sa mga naturang lugar. At meron po tayong 5 rehiyon naman na may mataas na average daily attack rate. Ito po ang NCR, CAR, 2, 4A, and 3. Although sa NCR, bibigyan din ko po, ay malaki na din ng COVID. Amin din pong napansin na bumababa ang nadadagdag na kaso galing sa NCR. Mula sa 48%,
Ngayon po ay asa 31% na lamang ng kabuuan bilang ng kaso na galing sa NCR. Ito po represented by the blue bar. Makikita po yung malinaw na pagbaba ng mga kaso. Kasabay po nito, ang amin napansin naman ang pagtaas ng mga naitatalang kaso sa ibang rehiyon at ang represented po ito by the black graph. But all in all, makikita po natin na bumababa na po ang ating mga kaso. Next slide. Patuloy na bumubuti ang lagay ng ating healthcare utilization rate nationwide mula po sa 4.7 percentage points na iniulat namin noong nakaraang linggo ay meron po tayo ngayon 7 percentage points na bumaba. Ibinaba ng ating healthcare utilization rate mula sa peak na naiulat noong April 13 to 15. Illustration of this. Tingnan po natin yung isolation beds. Nung nag-peak po tayo, 51% po ang gamit ng ating mga isolation beds. Ngayon, asa 43%, so bumaba po sa makatuwid ng 8%. At ang ating COVID-19 ward beds, from a peak of 57% utilization rate, bumaba po ito to 49%. So, ganun din po, bumaba ng 8%. At tingnan ho natin, ang mahalaga rito yung ICU beds. No? From a 68% peak utilization rate, bumaba po tayo ng 61%. So, meron po tayong improvement ng 7% points. At ang mechanical ventilators naman po natin, from 48%, bumaba po to 40%. No? So, next slide please. Gayun din, bumaba ang ating healthcare utilization ng NCR mula sa 12% na ibinaba last week. Bumaba na sa 17% ang ating HCUR ng nasabing rehiyon kumpara sa peak day estimate. At sa kabila nito, nananatiling nasa critical at high risk ang ICU utilization rate ng ilang lokalidad sa NCR. Kaya naman po aming hinihikayat ang mga NCR hospitals sa tulong ng One COVID Referral Center na panatilihin ang kasalukuyang healthcare capacities, lalo na po ang ICU capacities upang manatili tayong handa sa mga surge na maaaring mangyari muli. So, yan po makikita natin ang improved utilization rate natin. Ito po ay malaki po ang ibinagsak, lalo na yung ICU beds, no? From an 88% critical risk classification down to 67%, which is now at moderate risk classification, down by 21 percentage points. No? And napakamahalaga po ang ICU dahil ito po ang nagsasalba ng mga buhay. Sa lahat po ng mga bumubuo ng ating healthcare systems capacity, ICU po talaga ang pinakamahalaga sa lahat. Next slide. Para naman po sa ating death curve, ay makikita na po natin, bumababa na ang ating pong naitala nitong nakaraang linggo na halos kapantay ng naitala natin noong Agosto 2020 at 77 deaths per day. Gayunpaman, kinakailangan itong we have to interpret this with caution dahil meron po tayong hindi na italang mga namatay na sa ngayon sumasailalim pa sa validation. Next slide please. Ito naman po, although si Secretary Galvez ang magbibigay po ng updates, meron lang po akong mga highlights. Ito pong nakaraan, ika-7 ng Mayo, nakiisa tayo sa ating pag-obserba ng Healthcare Workers Day. Bukod sa mga mensahe ng suporta, patuloy din natin tinutulungan at tinutugunan ang mga concern ng ating nakalap sa ating pakikipagpulong sa mga health worker associations upang malaman at agad na matugunan ang kanila pong mga pangangailangan at mga hinaing. Hindi po lingid sa atin ang kalakhan ng serbisyo at patuloy na sakripisyo, kaya naman patuloy natin silang sinusuportahan. Sa usapin ng ating pambansang pagbabakuna, nakatanggap tayo ng 1.5 million Sinovac doses, 2 million AstraZeneca doses mula sa COVAX facility at 15,000 doses
mula naman po sa Gamaleya. Sa pagdating ng mga karagdagan doses na ito, umabot na tayo sa 7.5 million doses ang kabuuan bilang ng mga bakuna na dumating po sa atin inang bayan. Tungo sa agad na pagbigay ng mga bakunang ito sa ating mga mamamayan, patuloy tayo pong kumikilos upang mapalawig ang ating vaccination capacity. Kasama rito ang operasyon ng Galleon Giga Vaccination Center sa loob ng SM Mall of Asia Complex, kung saan nakapagbakuna tayo ng 500 senior citizens sa araw ng pagbubukas nito. Kasabay din po ang pagdating ng mga bakuna sa bansa, hikayatin natin ang ating mga mahal sa buhay, mga kaibigan, mga kapitbahay, mga ating komunidad na magpalista at magpabakuna. Mas tiyak ang ating pong kaligtasan kung lahat tayo ay mababakunahan. Kinakailangan ng ating pong sama-samang pagkilos upang ipakita at ipaalam sa madla na ang mga bakuna ay ligtas at epektibo laban po sa COVID-19. Ang aking pong huling slide sa kabuuan po, Mr. President, ito po ang ating mga pangunahin mensahe at paalala. Habang bumubuti ang ating lagay, kinakailangan pa din po natin ang mahigpit na pagpapatupad ng lahat po ng ating mga protocols upang hindi tayo bumalik sa surge. Una, mayroon pa tayong 5 rehiyon na kinakailangan tutukan dahil sa kanila pong average daily attack rate na nasa high risk pa rin po, pati 10 rehiyon na tumataas ang 2-week growth rate. Muli ulitin natin, ang 2-week growth rate ay isang panukatan na nagpapakita kung bumabagal ba o tumutulin ang hawaan sa mga komunidad ng COVID-19. Ikalawa po, hinihikayat namin ang mga healthcare providers na panatilihin ang kasalukuyang healthcare capacity. At panghuli na lang po sa pagtaas ng mobility ng amin pong naobserbahan mula unang linggo ng Mayo, kinakailangan natin pagpatuloy ang mahigpit na pagpapatupad ng ating mga health protocols upang hindi na tayo bumalik sa surge na atin pong naranasan. So ito na lang po ang pinakahuling slide. Maraming salamat po at handa po akong sumagot sa mga katanungan. Salamat po, Mr. President. Thank you, Secretary Doki. I'd like to direct our attention to Secretary Galvez. Mr. President, fellow cabinet members, Senator Bongo, fellow... Sa ngayon po ang ating pong i-brief. Sa ngayon po ang i-brief po natin na salamat sa Diyos po, sir, at ang ating mga vaccine po ay patuloy nang dumadating. At tayo po ay natutuwa dahil kasi ang pagdating po ng vaccine natin hindi na po in trickles but in volumes na po. So sa ngayon pong gabi, amin pong ibibigay na pahayag yung mga vaccine na darating pa po ngayong May at saka sa ngayong June. At ang ongoing po natin na vaccination program nationwide. Sandali lang. Will somebody fix the sound system of... Mic test, mic test. Next slide, please. Next slide, please. Sa ngayon po, padating na po yung ating mga vaccines at ngayon po ay mayroon na po tayong 7,571,000 na doses that arrived since February. So ang latest nga po yung dumating ng May 7 at saka May 8 na meron tayong 1.5 million na Sinovac at meron po tayong 2,030,400 doses ng AstraZeneca. So masaya na po tayo dahil kasi meron na po tayong pang second dose sa AstraZeneca. Next slide please. Ito pa po yung mga darating na mga doses. Ngayon pong araw, darating po ang Pfizer, mamaya po mga 9:30 ng gabi, darating po ang 193,000 na Pfizer. And then bago mag-end po ang May, meron pa pong 1,100,000 na Pfizer na. Kung darating po, kung may awa po ang Diyos at darating po lahat ito, magkakaroon na po tayo ng inventory ng 11,364,000 na vaccine. And then sa June, meron pong darating din po na another
1,100,000. And then nag-order na po tayo sa Sinovac ng 4,500,000 doses. And Moderna, meron po darating na 250,000. AstraZeneca po, ito po yung in-order ng ating mga private sector. Meron na rin pong 1.3 million na darating. And then Sputnik, 2 million po. So bago po matapos po ang buwan na June, in-expect po natin na meron na po tayo sa ating inventory na 20,514,000 doses. Ito po, kaya na po, lahat po ito yung A1, A2, A3, makakaya na po na makuha. Next slide, please. So kung makita po natin sa ating vaccination, meron na po tayo na total na na-deploy na 4,09,800 doon po sa mga vaccination site. Meron na po tayo na 3,410 na vaccination site. At sa first dose po natin, na meron na po tayo na 1,957,965 na nabakunahan. At meron na rin po na 451,270 na second dose. For a total of 2,409,235. Sa ating mga healthcare workers, meron na po tayo nabakunahan na 1,181,834. Sa A2 rin po, meron na po tayong 436 at sa A3, meron po tayong 331,150. At saka yung mga frontliner po natin na nabigyan natin during May 1 na Labor Day, meron po tayong 8,881. Next slide, please. Kung titingnan po natin, noon dati po, nasa pangatlo po tayo. Ngayon po, mahal na President, na number 2 na po tayo. Dahil umangat po ang ating daily average. Noon dati po, ang daily average po natin is only 34,418. Sa ngayon po, yung 7 average po natin, ang last 7 average from May 1 to May 8, tumaas na po tayo, nadoblado po tayo ng 65,879. So nakakatuwa po dahil kasi talagang tumataas na po tayo. And then number 41st na po tayo out of 94 countries and rank 15 out of 47 countries in Asia. Next slide, please. Sir, ganito po ang gagawin po natin. Nagkaroon po tayo ng mga series of conferences with our strategists. Ang maganda po talaga, magkaroon po tayo ng strategy ng tinatawag nating focus and expand through center of gravity. Yung center of gravity po ito po yung tinatawag natin na economic centers. At the same time, ito po yung mga vulnerable areas. So pagka na-address po natin, na-strengthen natin ang ating vulnerabilities, at the same time, we strengthen our economic strength. Yun po ang center of gravity po natin. So sa ngayon po, ang nakita po natin, yung focus area po natin, yung NCR plus yung 6 provinces, kasama po ang Bulacan, Cavite, Pampanga, Laguna, Batangas, at saka po yung Rizal, kasama po ang Metro Cebu at saka Metro Davao. Ito po ang bibigyan po natin ng tinatawag nating steady supply. For example, kung ang Manila nangangailangan ng 3.3 million kada buwan, talagang eksakto po na meron po siya talaga na supply na steady na 3.3 million. Kung ang Davao kailangan niya ng 250,000 a month, bibigay po natin po yun, parang stockpile niya, para at least hindi po magkaroon ng shortage at maging maganda yung kanyang rollout at wala pong delay. And then yung mga expansion area natin, ito yung mga tinatawag natin yung mga important contiguous area ng NCR. At the same time, ito rin po yung mga economic center. So Region 3, Region 4, Cagayan de Oro, Baguio City, Zamboanga City, Bacolod, Iloilo, Jensan, Iligan, and also yung mga Region 10 hanggang Caraga po. So kung titingnan po natin yung mga center of gravities po natin, instead na itatarget natin yung 110 million, itatarget lang natin yung tinatawag nating 83,829,719. Ang kanyang 70% is 58,880,803. Ito po, ginagawa po natin ito dahil kasi yung nakita po natin, ang pinaka-main variable po natin, Mr. President, is yung ating global supply. Kung maganda ang ating global supply, wala tayong problema. Ang inyo pong sinasabi na kailangan po natin na bakunahan po natin ang ating lahat ng ating mga mamamayan, babakunahan po natin. Until such time na hanggang children pwede po natin bakunahan. Next slide, please. So ito po yung target po natin. Sinasabi po natin na we should have a better Christmas this year. So ginagawa po natin yung strategy natin na pagka nakuha na po natin, Mr. President, ang 25 million, ito na po yung pinaka-vulnerable.
According to WHO, yung tatawag natin na burden of disease at saka burden of death at saka burden of hospitalization. Ito po yung ating healthcare workers, senior citizens, at saka po yung people with comorbidities. Kung makuha po natin yon, makukontain po natin ang ating tatawag na death and also yung mga fatalities. So meron tayong tinatawag na low and high target, wherein pagka once na nakuha natin yung 25 million, at least meron tayong tinatawag na initial herd containment. And then yung herd immunity from 58 million to 70 million. Ito yung tinatawag nating prevent and contain. And then once na we have already had the science that we can give the vaccine even to the children, we will target the 110 million population. Next slide, please. Sir, kagabi nga po, sir, yung lahat ng mga expert ng supply chain ng private sector, kausap po namin. Ito po yung mga magagaling na supply chain ng McDonald's, ng Jollibee, at saka po ng mga tatawag natin na mga health providers. Malaki po ang ating malaki po ang ating challenge dahil yung ating mga tinatawag na national supply chain management, may dalawa po tayo. Meron po tayong yung PharmaServe and also yung SWILIG. And then bababa po yan sa regional warehouse, and then sa LGU warehouse, and then sa vaccination site. May mga ginagawa po kami, sinisimplify po namin na from the pharma, pwede po kaagad doon sa vaccination site. Kasi po nakita po natin na yung ibang mga vaccine ay napaka-critical po na magkaroon pa ng mga tinatawag nating double handling. At pagka lumabas po yan sa warehouse, kailangan maiturok na po natin. So pinag-aralan po namin po yun, tinitingnan po namin yung mga delays, paano natin mapa-fast track yung vaccination, paano natin ma-eliminate yung tinatawag na mga challenges for possible wastage. Pinag-aralan po ng mabuti ng mga supply chain managers. And natutuwa po kami dahil kasi ang private sector po talagang gusto nilang tumulong sa atin. And then also they can provide more than 23 million na vaccine output through their private hospitals at saka yung natawag na healthcare provider. So meaning yung binili po nila na more or less 23 million, sila rin po ang magpapabakuna with the guidance and supervision of the LGU and the DOH regional directors. Next slide, please. Kung titingnan po natin, ito hindi masyadong nakikita po sir, pero at least nakita po natin yung ginagawa natin na talagang yung supply and demand vaccine rollout planning. So ito po, napaka-critical po ito dahil kasi talagang yung at the level of the national, talagang yung planning dapat synchronize until to the site preparation. At meron tayong tinatawag na pull and push the variables na kailangan po makita natin po sa mga assumptions. So ang pinaka-main objective natin talaga sir is ma-optimize natin yung time at saka ma-minimize natin yung wastage. Meaning, the main purpose of this any wastage. Next slide please. Sir, with the output ng ating mga deliveries, we are very confident na by June or July, we can have a target output na at least meron tayong 25 million na vaccine. And with that, pagka once na nakuha natin po yan, magiging liberal na po yung ating vaccination. Meaning, we can already have the vaccination of the general public. Meaning, immaterial na po yung tinatawag natin na mga priorities. Dahil meron na po tayong mga eksaktong mga bakuna. Sa ngayon po, sa ating inventory, meron po tayong more or less 5 million naka-slack na nakita natin naka-dedicate yung 2 million for the second dose while we have still a slack of more or less 3 million. Meaning, Mr. President, sa ngayon na may 7 million po tayo, meron na po tayong slack na 3 million na supply. Meaning, yun po, pwede pong gamitin ng LGU at mapaspasan po ang ating pag-vaccinate. Pagka dumating pa po yung mga ibang yung ating mga tinatawag na mga vaccine, yun po ang nagiging mga challenges natin on how the ground operations will do it well na para yung inventory natin bumaba. Kasi mas maganda po, mas mabilis, mas makukunti ang inventory natin, ibig sabihin, paspas po yung ating vaccination. And pagka maganda po ang vaccination natin and it is being done efficiently, baka po yung herd immunity ay makukuha natin ng mas maaga.
And then ano po, maganda rin po ang naano po natin na nung last na nagpunta po kami doon sa ano sa pag-ano po ng AstraZeneca, nakita po namin po doon napakaganda po ng talaga ng ano ng intensyon ng Gavi, COVAX at saka po yung coalition. Nakikita po natin, Mr. President, na we really have to support yung COVAX facility. And we are very happy that we have supported it through our DFA, and we also ordered an additional 10 million for the COVAX. We have seen that if all countries will join together for this pandemic, we can win this fight. At nakita po natin na if all the Filipinos will work together also, together with the private sector, with the LGU and the national government, we can win this fight definitely, sir. So yun lang po, mahal na President, at ang sinasabi nga po natin na talagang yung equitable access at saka po yung tinatawag nating walang iwanan at walang maiiwan, dapat po yun po din talaga ang talagang gagawin po natin. We'd like to call Dr. Domingo. What are the latest applicants for a permit to operate or to distribute or sell dyan sa opisina mo ngayon? Tinatanong ko kasi ito because then we would know how many we can make a projection of how many vaccines will be coming in to the country if we have the numbers doon sa mga kumpanya na nakarehistro sa iyo. Kindly give us just a rough figure so that we can at least tell the public that we expect this more than this number for this month. Go ahead. Good afternoon po, Mr. President. I will give you a update on the emergency use authorizations po that we have granted at the FDA, and then vaccine that we hope might be also applying with us. Can we have the slides, please? This time po, there are 111 vaccine candidates all over the world. These are the ones that are ongoing clinical trials on humans already, meaning phase 1, 2, and 3. And of all these 111 candidates, there are already 14 that are being used in different countries worldwide. In at least one country po. Yung iba dyan, yung mga 5 or 6 are really very new and are only being used right now in China and Russia mostly, but a lot of them are being used in several countries. Next slide, please. Next slide, please. In the Philippines po, we have the second most number of authorized vaccines for use in our country. In the Philippines, since last week po, we already have 7 vaccines that we have given emergency use authorization. Yung mga ibang country po, usually a little less, but hopefully tayo po meron po tayong tina-target po na 2, no? Sila Sec Charlie na possible vaccines to come into the country aside from the 7 that are already authorized. Next slide, please. So yung pong pag-approve po natin ng emergency use authorization is based on your executive order number 121, which you signed on December 1 of 2020. Next slide, please. At yun po yung sinusunod natin ng mga conditions, Mr. President. No, number 1, the vaccine should have good efficacy. No? The evidence should show that it is reasonable to believe that the vaccine may be able to prevent COVID-19. And then second, it has to be a safe vaccine, meaning the known and potential benefits outweigh the risk. Dapat po walang mabigat na risk, hindi tayo nakakakita ng malaki pong potential risk ng mga vaccine which are still under development. And then third, there is no adequate approved available vaccine yet. So ibig sabihin po wala pa pong registered vaccine na fully marketable. Next slide, please. Ang application po ng emergency use authorization, hindi lang po sa Pilipinas kundi sa buong mundo, can be submitted by the industry, meaning the company that developed the vaccine or the importer or the local distributor, but the government can also apply for an EUA. Particularly po the national agency compared with the authority to procure
or to to implement the public health vaccination program. So pwede po for example ang NTF or ang DOH na mag-apply for an EUA ng isang pong bakuna. Next slide please. So ito po sir yung mga approved na natin Karamihan po approved sa other countries and WHO. Yung Pfizer po, ito po ang approved sa 82 countries and WHO. AstraZeneca, which is approved in 91 countries and WHO. Yung Gamaleya, approved po yan in 62 countries, pero sa WHO, nagsa-start pa lang po yung kanilang application for emergency use listing. Sinovac is approved in 22 countries and is also in the late stages of WHO emergency use listing. Ang tingin po natin baka in 1 to 2 weeks magkaroon na rin po ng EUL itong Sinovac kasi ang pagkakaalam po natin na inspect na rin po sila. Next slide please. Yun pong Bharat Biotech, ito po yung isang Indian vaccine na hinihintay pa po natin yung Good Manufacturing Practice Certificate niyan bago makapag-import sa Pilipinas. Yun pong Janssen at saka Moderna, these are also approved in several countries like in US and then European countries, Canada, and also WHO. And these are also now approved dito po sa atin. Yung Janssen po yung single-dose vaccine. Yung Sinopharm, ito po yung although hindi pa official yung application sa atin, the good news is it was granted an emergency use listing by the WHO on May 7. So kapag po ang DOH ang mag-a-apply po ng EUA for this, if we plan to procure government to government, the DOH can apply for an EUL for Sinopharm, and that will not take very long kasi nga po pag ganyan na meron na pong EUL ng WHO, we will be able to ask the WHO for the pertinent clinical trial data and the information, and I already asked for it actually this morning. Hopefully they will give it to us by siguro po tomorrow morning then, so that we can ask our vaccine experts to take a look at it para pag nag-apply po ang DOH ay hindi na po tayo matatagalan. Yung huli pong vaccine na iniisip natin yung Novavax, yun po baka po in a month or two mag-apply na rin po yan. Next slide please. So doon po sa pag-aaral ng WHO, yung tinatawag pong SAGE or the Strategic Advisory Group of Experts ng WHO completed the review of the vaccine ng Sinopharm. In fact, they also did inspections of the factory to make sure that it follows good manufacturing practice. And they took a look at the published and the unpublished data, which we hope to be able to see very soon also. And on the basis of that, the WHO recommended the vaccine for adults 18 years and older. Ito po ay 2-dose schedule din po. Binibigay ang first dose and then after 4 weeks, they give the on people 60 years and above. However, the WHO decided not to put a cap on the age. So basta 18 and above, inapprove po ito ng WHO, believing na meron namang kaunting data showing it's useful in older people and that physiologically speaking, older people should also mount a similar kind of immune reaction. And of course, if you use it in the country, the WHO just suggests that we follow up the people who are vaccinated to look at the efficacy data in the real world. And it was found to have an efficacy in preventing symptomatic and hospitalized disease at an estimated 79% among all age groups. So ito po yung ni-request natin sa WHO to give us the scientific data on this so we can give it to our vaccine expert panel so they can do a quick review. Next slide please. So yun lang po Mr. President. So we have 7 approved vaccines here. Most of them in the basket of Secretary Charlie and the vaccine SAR. And yun pong pangwalo na hope i-apply daw po ng DOH ay yung Sinopharm. And then we will be awaiting for the next few months po sa Novavax. Okay, that's a good report. Salamat, Dr. Domingo. Now, let us, I think we are through with tapos na tayo dito sa anong mga arsenal natin sa COVID. But let us hear the Department of Interior and Local Government
in the matter of enforcing policies that would help meet the challenge of COVID, especially yung protocol sa paghawaan, and of course some allied activities that are not good. I gave the orders, but the implementing rules I would think would be given by Secretary Anyo now. Secretary Anyo, the table is yours. Senator Bongo and fellow public servants. Magandang gabi po sa ating lahat. Nauna po, magbibigay po ako ng update sa ating ayuda 2021. Sa ipinamahagi po na pondong 22.9 billion, nakapag-distribute na po tayo ng 18.822 billion para po sa 18,822,713 beneficiaries, or a total po na 82.14% accomplishment. Ito po ang breakdown sa bawat LGU. Next slide please. Dito po sa National Capital Region ay 9,235,469 beneficiaries na po ang nakatanggap. A total of 18.8 billion pesos ang naipamahagi sa 82.66% accomplishment. Sa Bulacan naman po ay meron ng 2,483,985 beneficiaries na nakatanggap. Ito po ay total na 2.4 billion na pamahagi sa 83.72% accomplishment. Sa probinsya naman po ng Cavite, meron na pong nakatanggap na 2,559,602 beneficiaries, or a total of 2.55 billion pesos na naipamigay sa 74.31% accomplishment. Sa probinsya po ng Laguna, nasa 94.17%, 2,559,498 beneficiaries po ang nakatanggap. At sa probinsya ng Rizal ay 1,984,159 individuals ang nakatanggap ng ayuda sa kabuang 75.94% accomplishment. Sa kabuuan po, nakatanggap tayo ng complaints about 112,659. Ito po ay sari-sari, mga tao na qualified pero wala sa listahan. Ang iba naman po ay nag-aantay ng kanilang ayuda. Ang 62,137 po ay na-resolve na, at ongoing naman po ang pag-atatag sa 49,283. Meron pa naman po tayong limang araw para may pamigay ang natitirang ayuda sa ating mga kababayan. Next slide please. Dito naman po sa inyong pinag-utos noong nakaraang linggo na kung saan ay higpitin po ang pagpapatupad ng community health protocols. Mula po May 6 hanggang May 10, sapagkat May 5 po ninyo ibinigay yung order na magsagawa ng pag-aresto sa mga tao na hindi nagsusuot ng mask. So makikita po natin sa panahon po na dumaan, meron pong 18,862 violators. 904 po ang ating inaresto, pero yung 9,379 po ay binigyan natin ng warning. Pinagmulta po ang 8,027 at nag-community service po ang 491. Ang 61 po naman ay na-inquest na. Patuloy po natin ipatutupad ang inyong pag-uutos na mag-aresto po kaya hindi po sumunod sa pagsusuot ng face mask. Sa mass gathering naman po, pinatutupad po natin din ang inyong pinag-uutos sa pamamagitan ng Memo Circular 2021-050 na inilabas po ng DILG. Mayroon po tayong 280 violators, at kahapon po at kanina, ang pinaka-controversial na
issue po ay ang gubat sa syudad resort incident na kung saan po ay more or less 300 ay pumunta sa resort na dapat ay sarado at nagkaroon po ng mass gathering. So ang ating pong PNP at ang LGU ng Caloocan City ay nagsasagawa na po ng pag-file ng mga kaso sa mga violators kasama po yung owner ng syudad, ng gubat sa syudad resort at ang pag-summon at pag-aresto po sa barangay captain ng barangay 171 Caloocan City sapagkat hindi niya naipatupad ang community health protocol, lalong-lalo na ang mass gathering na supposedly bilang isang barangay official, alam po niya dapat ang nangyayari sa kanyang nasasakupan. Sa physical distancing naman po, meron tayong 5,470 violators at ito po ay binigyan po natin ng warning, ang iba po ay binigyan ng pagmumulta, community service po ang 205 at na-inquesta po ang 186. Tuloy-tuloy po namin patutupad ang inyong instruction sapagkat ito po yung pinagmumulan ng sinasabi nating outbreak kapag po sumaway sa public health standard protocol, lalong-lalo na kapag hindi nagsusuot ng face mask. Nag-usap na po kami ng DOJ Undersecretary Leonard Ibarra at gumagawa po kami ng guidelines para pagtibayin lalo kung paano ipatutupad ang pagpapatupad ng sa mass gathering kasama na po ang hindi pagsusunod ng face mask. Susunod na slide please. Dito naman po sa ating kampanya laban po sa illegal drugs. Mula po sa panahon ng 01 up to 09 May o 10 araw po ang nakaraan ay nagkaroon po ng operation ang Philippine National Police at iba pang mga ahensya kasama ang PIDEA ng 1,121 operations. Nakapag-aresto po tayo ng 1,543 drug addicts, drug users, and drug peddlers. 11 po ang namatay during the operations at meron pong 38 na nag-surrender. Sa kabuuan, 29.98 kilos sa shabu ang tinasamsam, 516.9 kilos sa marijuana. Meron pong street value na tinatayang 265,904,094 pesos po ang ating nakumpiska. So yan lamang po muna ang aking may report, Mr. President. Salamat po. Thank you, Secretary Anyo. Let me explain the finer points of law involved in the response of authority is the president, the barangay captains, and the mayors. Hindi nga ang governor eh. Totoo lang. It's only, I think the president, of course, tapos ang barangay officials, the municipal officials, the mayor, the barangay captain, and the teachers, lahat sila. All are persons in authority. Kaya ho binigay ang supervision sa police because ang police dyan sa munisipyo is the person in authority. Ang mga police are agents of a person in authority. Lahat. Baski si PNP chief is only an agent of a person in authority. He is not a person in authority. So ganun ho ang takbo. Kaya ang barangay captain, you are called upon and will be held liable for the failure of implementing the law in your territory. Yan ho kasi magsabi bakit bigay sa amin yan. Anak ng, hindi ninyo alam, yan. That is the reason why you have to enforce the law. Yung barangay captains sa iyong lugar mo, you are the person in authority. Kaya nga makipag-away sa inyo,
kung in addition sa nasugatan kayo, it could be a direct assault. May isang kaso pa nakapatong na paglaban mo sa otoridad ng gobyerno. That's the reason why. Ngayon, I am satisfied with the implementation of the law. Ako kasi ang itaas. So ako ang magsabi. But, the guidance and everything, direction, should be followed by the persons in authority. Tayo. Tapos, down sa inyo. Sa bababa. Yan ang ibig sabihin ng batas dito. So, thank you. I said, Secretary Anyo. Now, let us go to now to this issue of papalakihin na natin yung ulo ng mga kalaban, but then we have to somehow, whether we like it or not, we have to explain to the people why ganito ang sinasabi nila at bakit mali. And I would like to call on Secretary of the Foreign Affairs, Secretary Locsin, to do the preliminary explanation or talk. Mr. President, colleagues, the issue here, you can keep talking about the arbitral award. And we all know how brilliantly that arbitral award was won when our German lawyer took away all aspects of sovereignty in the issue. Hindi yung they will decide, the arbitration will decide who is the sovereign over this or that area. Right, Harry? Okay. What the German did is he said, let's just ask them to rule what happens with these features. They show themselves at high, they're still apparent, you can see them at high tide, or you see them only at low tide. And what does it generate? What kind of territorial, what kind of sea it generates? That's it. Now, the question really is, who lost possession of that reef, Scarborough? I was a little hard I have been very hard on the Americans, blaming them, because when there was a confrontation between a Philippine ship, Del, please correct me, at any point, and a Chinese ship, and now it's become 30 ships, according to the Rosario, so I'm not sure how many ships there are, no? But when they confronted themselves, the participation of the United States was to try to stop people from attacking each other. Well, they think it's their job. So they said, stand down. So they stood down. And then the United States told both sides, not taking sides, said, withdraw. Now, if you believe, your government at that time believes that that is yours, why will you withdraw? These are only good officers of the United States. It is a suggestion. I think you should both withdraw. So what you should have done, I don't want to say that I know better after the fact, but the truth is, if I have UNCLOS on my side saying we are within the exclusive economic zone, and the Chinese ship is not, from my point of view, then I'll just look at the other side and say, go. And you go, I'll go. But you go first. Instead, our side withdrew. So what happens to our claim that this is ours? Just give it up. Now, later on, they went to court. And then it decided one thing. Harry, tell me if I'm wrong. That the historical claims of China must yield to UNCLOS because it's the latest law on it. Never mind your history, whatever you think. History does not confer rights. Tradition does not confer rights once a law comes into play. So, that's all. I mean, why did we yield possession? And that's, I think, the first thing you must ask. Who gave the order to withdraw that ship? Because it is from there that we start having the problems that are actually a separate issue from the arbitral award. We won it. Well, actually,
from the time when we won that, I immediately announced to the United Nations, again, please correct me. I said, this is not just us. By the way, the rest of the world didn't care. This is not just us. This is applicable to Norway. This is applicable to any other country because it was not a determination of Philippine or Chinese sovereignty. It was a description of features in the maritime areas. That was it. Now, who moved aside from that issue and then who yielded possession in the first place? I think you decide. I won't say. I'll just decide who withdrew. Again, the Americans could not force us. They couldn't force the Chinese. They did not want to force anybody. They just said, this is my suggestion so you guys don't kill each other. Stand down, withdraw. We were the first to withdraw. But yet, under UNCLOS, which is already old, we had first right to be there. But we pulled out. Now, who needs to explain then? I think before you start any debate about the merits of the obligations generated by the arbitral award, you must first settle the issue. Who in a game of chicken stopped this car on the edge of the abyss first? That's all, Mr. President. Actually, sir, thank you. That was what was in my mind when I challenged Carpio to a debate. Well, ang problema lang kasi dito is nakalimutan ko na si Carpio ang hindi ang presidente, ako. So, policy statement kung anong itanong niya, masasabi ko, and I might bind future actions of government pagdating dito sa West Philippine Sea. Pero doon ako sa kahon. It's not because I'm afraid of debates. Ilang debate na dinaanan ko nung eleksyon. Araw-araw halos. Ganito yan. Hindi ako lalabas, just like the position of the Secretary of Foreign Affairs. I would insist on the one issue before we go to the other side issues. Sino ang nagbigay ng possession sa China sa West Philippine Sea? Sila. Kaya kung hindi sila umalis, di walang problema. Tayo ang umalis because yung sabi ni Secretary Locsin about the good offices, ang ibig sabihin ng magandang loob lang, offer to this, bakit hindi nila in-enforce? He could have said, look, you allowed us to mediate. Then the result of that mediation must be followed. Ipapasubo mo ako eh. But America did nothing. Apparently, I don't know. Maybe afraid of China would turn its direction towards them. So, para tayo umalis talaga. At hindi na tayo nakabalik. Ang ginasabi ko na sa kanilang na possession, it's not really about ownership. It's not about sovereignty. Kung sino andyan nakahawak, ano has been building ngayon sa newspaper, they are building a military garrison. Nasabihin nila na hindi sa no possession. How stupid can you get? Hindi sa possession, pero ginagawa niya yung propiedad parang kanya. As simple as that. Ang debate ko sa iyo dito lang sa dalawa. Hindi ako takot sa iyo. Ang problema, hindi ko nga alam na hindi ka presidente. That's about it. Secretary Locsin. There was one thing, and again, please inform me, Secretary Del. I've always said that even before when this was happening, I was a publisher. When this was happening, two things you must understand. You know that the media and nobody paid attention to this issue. I give credit to Noynoy. They were the first ones to do it. Every president, it was only the armed forces of the Philippines after independence. For some reason, nobody understands, including the great writer Hayton, started picking up features before UNCLOS.
I think the armed forces had foresight. But whatever it was, they were all alone, so they did it. But the question is this. When they said in good offices, as the president used, I didn't even know the term, the good offices to mediate, stand down, withdraw. When we withdrew, the United States has no obligation, Mr. President, to go to war. The thing about the Mutual Defense Treaty is you have to be attacked. Nobody was attacked. We withdrew. If the Chinese wanted to attack, there was nobody to attack. The other side left, and I don't know if they would have attacked. That's one thing. I have talked to the Chinese, to Foreign Minister Wang Yi. They have no intention to do that. If you had kept up that face-off, it might have ended up in just the two sides talking to each other. But why we withdrew when we had clause in place that said, under this law, we have the right to be here, you don't. But we did. And that's the meaning of losing possession. When you walk away from that, and there is no obligation, even at that time, I would say, President Aquino, why don't you go into the water? It goes all the way there. Because you cannot expect the United States to trigger the Mutual Defense Treaty unless they sink the boat in which you are. But if you are not want to go there, in fact, I was willing to be a ship's cook. I can do it, you know. If you're not willing to go there, there's no obligation to defend the Philippines because it hasn't been attacked. There's no obligation to defend if you are not attacked. And that is what was avoided. One ship sailed away. Mr. President. I would like to hear the opinion of illegal luminary, si Secretary Panelo. Mr. President, mulat sa poll, hindi ako sang-ayon doon sa debate. Unang-una, ano bang pagdidebatehan? Resolve naman yung mga issue. Inaamin ni ex-Justice Carpio na yung Scarborough Shoal ay kinuha ng China sa ilalim ng Administrasyong Aquino. Sinabi niya po yun sa kanyang press statement. Sinabi niya rin na isang teritoryo pa kinuha naman sa panahon ni Ramos, ni Presidente Ramos, at kinuha ng China. Madali sabi, resolve niya, inaamin na nga nila, ano pang pagdidebatehan? Doon naman sa tanong na hawak ba ng China yung buong West Philippine Sea, hindi naman dapat pagdebatehan nyo sapagkat ang pinupunto nyo mulat sa pool ay yung Scarborough Shoal lamang at ito yung isang bahagi lamang ng West Philippine Sea. Kaya sabi ko nga palibasa kasi laking yaman ka. Itong presidente naman rin, laking kali. Mukhang hindi mo naiintindihan. Kagaya halimbawa, yung sinasabi nyo na yan ay isang papel lamang. Ang ginawa nila, tinitwist nila, binabaluktot nila, parang pinalalabas nila. Kaya kayo, o ang gobyerno, sa ilalim ninyo, ay hindi nagbibigay ng pagpapahalaga doon sa arbitral ruling na ang katotohanan ng sinasabi nyo, ang katotohanan niyan, desisyon ng anumang hukuman o anumang pagkakasunduan ng mga bansa, pag yung miyembro dyan o nag-participate dahil sa kanyang kalakasan o kapangyarihan ay hindi patutupad ang isang kasunduan o ang isang desisyon dahil meron siyang kakayahan na gibain kung ano man ang gusto ng kalaban, magiging isang kapirasong papel doon sa party ninyo. Hindi sa, o rather sa party nila. Ibig sabihin, walang saysay sa amin yan. Kung baga, sige, sa'yo ang papel sa akin ang lupa. Sa'yo ang papel sa akin ang karagatan. Yun ang sinasabi nyo. You are not, kasi sinasabi nila, ang problema kay Presidente, binigyan ng kawalan ng halaga. Yung panalo hindi, binibigyan ng kawalan ng halaga ng kalaban. Kahit nananalo ka, ay hindi. Basta as far as we're concerned, we own this. Wala yan. Sinabi ko sa programa ko sa Counterpoint,
parang dokumento ng kasalan yan. Meron kang papel, pero yung mga spouses hindi naman sumusunod, magiging parang kapirasong papel lang yung dokumento ng marriage contract. Kaya nga nagkakaroon ng demandaan Kaya nagkakaroon ng annulment, ng diborsyo. Kasi yung mga participants ayaw ipatupad yung kanilang mga obligasyon sa ilalim ng kontrata. Yun ang sinasabi nyo, Ginoong Pangulo, na itong papel na pinanalo namin, hindi nyo binibigyan ng halaga sapagat sa ngayon, kayo ang may puwersa. Kaya ayaw ko yung debate kasi walang pagdidebatihan Resolved, kumbaga, yung mga issue resolved na. Inamin nyo na nga, na kinuha ng China. Ano pang pagdidebatihan? Isa pa ang problema ko sa kanila, yung palagi nilang pinagpipilitan na kayo daw, takot sa China, hindi kayo mag-assert ng sovereignty. At ang ginagawa nilang argumento, tingnan mo yan si Presidente, sasabihin na naman niya, China is a friend. Marami tayong utang na loob. Humihinto na po sila ron. Meron kayong dinagdag Klarong-klaro, ano sabi nyo? Kaibigan natin sila, may utang na loob. Pero, intindihin nila ako. Sapagkat there are things in life that cannot be compromised. Sa wikang Pilipino, maraming bagay sa buhay na hindi po pwedeng makompromiso. At dinagdag nyo, yan ang sovereignty o kasaril lang. Ayaw nilang isama yun They stop dun sa sentence na, China is a friend. We owe them a lot. We are indebted to them. Hanggang doon na lang. Kaya sabi, tingnan mo yung si Presidente. Pagkatapos, magagalit sila sa China, meron pang isa sinasabi sila, bakit naman ang gobyerno ninyo? Ang preferensya nyo yung mga Chinese vaccine. Tinatago po nila na 7 vaccine manufacturers ang kausap natin. Hindi lamang yan. Biro nyo. Hindi ba, sabi nila, Pfizer ang gusto nila, Moderna. Pero hindi naman dumating. Ang unang dumating, binigay pa ng China, libre pa. Galit na galit pa sila. And yet, yung mga taong galit na galit sa China, ang itinuturok sa kanilang mga braso, puro Sinovac. Ano ba yan? Makamura lang ako dito. Huwag na lang. Kayo na lang magsalita. Basta doon ako sa kahon lang sa takot ako. Ano yung utak niya? May pareho kami abogado. Pero ako hindi lang inis, galit. Mga gago kung ano ginagawa. Using me as an excuse to right the wrong. Buang. Ano mo? It is never wrong to say that I owe you a debt of gratitude. Totoo Binigyan tayo, tinanggap natin, ginamit natin. But it does not mean na tanggapin ko yung bakuna at tapos sabihin ko, kalimutan ko na yung claim dyan sa West Philippine Sea. Okay na yon dahil sa bako. It is never like that. The world does not operate like that. The international relations would never work in that kind of na gamitin mo yung ginamit ninyo anak niyan. So I said it's never wrong to admit a debt of gratitude. But it would be wrong to use it as an excuse to maybe retreat from your, sabi ko, there will be no compromise. Alam ng China, baske antay dito ng vaccine, gagamitin ko pa rin. So sabihin ko, hindi ito yung kabayaran, iba ito. This is Philippine national interest. This is not a health issue that nagpasalamat ako. And let me just also say, itong history ng ito for public consumption na ito. Tumawag ako kay President Xi Jinping
Sinabi ko kasi yung kasagsagana ng COVID, may kung yung walang dumating talaga, walang kap-kap si Secretary Galvez. Tumawag, sabi ko, si President, I would like to ask for your help. Until now, the Philippines is really at a loss of how to get the vaccine. Sabi niya, it's okay. We will help you. Ganun lang. Hindi naman sinabi, kalimutan mo yung Scarborough, sir, bibigyan kita. No, sinabi lang niya na, as simple as that. Sabi nga, thank you, Mr. President. It's okay. Yun. Yan ang bakuna ni Carpio pati ni... ito kasi... Bakit? Saan ba niyo kinukuha yung bakuna ninyo? Di ba kay Secretary Galvez? Kung sabihin, nagbayad kayo ng sarili ninyo. And let us now make it clearer kay Secretary Galvez kung magkano na lahat. Just give us a simple the sum of it all. Magkano available, magkano ilan ang dumating, magkano pa ang bibilihin natin. Simple as para talk in a vernacular para maintindihan ng tao. Mr. President, so sinabi po natin kanina na meron tayong 7 na tinatawag na portfolio. So sa Sinovac, sir, meron tayong kinuha na 25 million. At tayo po ay nakabili na po ng umigit kumulang na 4 million na po ang nabili natin. At yung 4.5 million ay bibilin pa po natin this coming June. So sa Gamaleya Sputnik, meron po tayong kontrata na dalawang in-split po natin kontrata dahil kasi po yung isa po gagamitin po natin na DOH yung fund. Yung another 10 is gagamitin po natin yung ADB fund pagka po nagkaroon siya ng EUA sa stringent regulatory. So yung AstraZeneca, sir, meron nabili po ang private sector at saka LGU na 17 million. At darating na po rin po yun na mahal na President yung 1.3 million. Darating na rin po sa this coming June. Then Moderna, marami po nga nagsasabi na yung sinabi nga po na sa isang ni Tulfo na parang kinuha natin yung 13 million sa private sector. Nilinaw po natin, sumulat po kami kay Mr. Dante Ang na yung Moderna po 13 million ang nabili natin. At yung 7 million, yun po ang nabili po ng ICTSI at ang mga tinatawag nating Ayala Group at saka yung consolidation ng mga consortium na 7 million na doses ang nabili po na. So total po na 20 million na pinagtulungan po naming i-raise ng private sector at saka po ng government. Initially, ang ano po natin noon, ang hatian supposed to be is 8 million sa government at 12 million po sa private. Pero hindi po nakuha yung ng consortium yung 12 million. So kinuha po natin yung dahil sayang din po yung volume. Sinasabi nga po nila na kailangan natin that time yung volume. So nangyari nga po na nabayaran po natin through World Bank yung 13 million. Then sa COVAX meron po tayong darating na 44 million at nag-order pa po tayo ng additional 10. So more or less mga 54 million po ang darating po sa atin sa COVAX. At ongoing po ang negotiation natin sa Pfizer na 40 million at sa J&J na more or less 5 to 10 million. At sa Novavax po, meron po tayong 30 million. So all in all po, ang doses na nakalaan sa atin, medyo may pasobra tayo dahil kasi yung nga po ang tinitingnan po natin na ang ating vaccination might be happening in 2 or 3 years time. Para at least ang ano po natin, January, hindi na po tayo maghihintay, dire-diretso na po tayong mag-vaccine again ng second second tranche ng ating vaccination. Kasi po, yun ang sinasabi po ng ating mga mahal na mga expert na this COVID might be a long haul na 3 taon tayong magpapabakuna. So sa lahat po, maabot po ng 193 million doses. At ang nabayaran na po natin through DOH fund is yung in-order po natin sa China
At saka po yung 15% na in-order natin na 10 million sa Gamaleya Sputnik. And then yung Moderna, dahil darating na po siya, meron na po tayong advance through World Bank. Yung iba po na hindi pa po dumadating, hindi pa po natin babayaran dahil kasi po ang ano po natin is 15% babayaran po natin, and then later on, pagka once na papadating na po, babayaran na po natin yung 85%. Yun po ang ano po natin, mahal na President. Okay, now let us end this with an explanation itong jet ski brouhaha. Alam mo, panahon ng kampanya yon. Hindi siguro sanay itong mga gago na style ko sa kampanya. Pati yung bunganga ko ngayon. Nagyabang ako na pupunta ako sa Spratly, magdalaga ako ng flag, sakay ako ng jet ski. Nagplano ako niyan. Bumili ako ng jet ski, ang kaya ko second hand lang. So nag-order ako ng pizza, hanggang ngayon, hindi pa dumating since then. Walang dumating, wala akong magawa. Ngayon, Secretary Lorenzana, may I ask you, how far is this Spratly from the beach of Palawan? Tingin mo, ilang kilometers yan? Mr. President, yung ating isla doon, ang tawag natin ay Pag-asa, ay mula Palawan, siguro mga 150 kilometers? nautical miles. Hindi Not kilometers, nautical miles. No. So malayo po yun, Mr. President. So ganun, when I was plotting, nagpa-plot ako kung saan ako magdaan, nakita ako doon, ilan naman yung tangke ng jet ski. Kailangan ko ng gasolina, supply. Pagtingin ko, puro dagat, wala man ako makitang gasoline station along the way. Sabi ko, mahirap ito. Dito tayo mamatay na walang kakwenta-kwenta. So, yan ang istorya. Ngayon, paano to? Paano? Panahon sa panahon sa kampanya yan. At saka yung biro na yon, pure campaign joke. At kung naniniwala kayo sa kabila, pati na siguro si Carpio, pati I would say that you are really stupid. Maghanap ka ng tao dito magpunta ng jet ski. Hindi ba mag-abot pa ng ilang oras, I would conk out in the middle of the sea. Sabi nila, ang waves, ano bang waves sa Tagalog? Yung alon pala dyan kasing laki ng dagat. Sabi ko, mahirap ito. Sabihin ko na ng balang araw sa pinipilingin nyo nga na inabot talaga ako ng takot. Wala ako magawa. Takot ako mamatay. Walang gasolina. Ang spare parts hanggang ngayon, wala. Tapos pag sabi na punta ka doon, sabi ng Navy, ang alon, maabot mo sir, kasi laki ng barko. Una, patay. So, balik ako doon sa Kung naniniwala kayo niyan, I really do not know if you harp on that. It's a pure... I was not taking lightly the sovereignty, but it's a pure joke actually. But just to emphasize na talaga, hinaloan ko lang ng biro. Ngayon kung if you swallow it, my God, hindi na ako mag-comment na. Sinong gago? Alam ba ninyo hindi ako marunong maglangoy? Kung matumba yung yawa na pa, magkapakapa na ako. By this time, I would have been the late Rodrigo Duterte. Kung totohanan na yun. Ngayon, mukhang yun ang jet ski. Kayong maniwala kayo para
isipin ninyo kung paano maging totoo yan. Matutunaw yung utak ninyo. So, mga kababayan ko, yun ang explanation ko sa Judge Kay at sa ibang mga issues sa ating confronting sa ating bayan. I would say to you, it was a pleasant thing to be with you tonight, and maraming salamat sa pagtagiling ninyo. Scapegoat.